Good day, mga moms and sirs. My name is Riza May Rojo Bellio, and welcome back to my YouTube channel, Rich Garden. For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-propagate via cuttings ng overcrowded na succulent pots. Ayan. At sila yung mga model natin for this video. Ito yung dalawang pots na Aron P. Ayan. Then ito yung Ellen, Marinade, at Cheesecake. Pinatong ko na lang dito sila sa mesa para makasave ako ng time sa pag-video. Yung unang gawin nyo pala, mga moms and sirs, bago kayo mag-propagate via cuttings, ayan, dapat nakasanitize yung gagamitin yung pangputol sa mga succulents. Ayan, ito yung gagamitin ko, gunting. And then, dapat naka-gloves para protection na din para sa atin. Tapos, make sure nyo po, mga moms and sirs, na dry yung soil mix bago kayo mag-propagate via cuttings. Ang purpose niyan, para mabilis mag-callus yung area na pinagkatan nyo at hindi maging mushy yung stem na pinutulan nyo, baka rason pa para mamatay yung succulents nyo. Maliban lang kung maagapan nyo, mga moms and sirs. Pero sa ngayon, mag-propagate ako via cuttings na medyo basa yung soil mix. Kasi matagal na dapat to. Nadidelay lang dahil parating umuulan dito sa amin. Pero nung Thursday at Friday, hindi naman umulan at super mainit dito sa location namin. Nung Thursday at Friday, kaya okay na din mag-propagate via cuttings. Ayan! Sa mga baguhan pa lang at at hindi pa sure sa gagawin nila, huwag nyo po akong tularan, ha? Di talaga recommended yung gagawin ko. Pero due to my experiences, mga moms and sirs, feeling ko, kere ko naman buhayin sila. Ayan. Ayan, mga moms and sirs, umpisahan na natin sa pagka-cut. Samahan nyo ako sa vlog na to. Ayan. Si-set up ko muna yung camera. Kitang-kita, napaka-overcrowded na, kaya kailangan na katingan sila. Para makahinga naman, kumbaga, kasi kawawa yung mga ibang heads at yung mga pausbong ng mga pups sa ilalim, hindi makahinga. Oh. Yan. Hili ko pa naman ipatrailing ito. Pero, this time, kakatingan ko. Para kumbaga sabay-sabay sila mag-trailing, kumbaga sa katagalan. Katulad sa ibang mga Aron P ko, na magandang tingnan kung sabay-sabay nag-trailing. Ayan. Ganito lang ako pala mag-propagate via cuttings. Actually, hilig ko talaga yung mga trailing ng mga succulents. Lalong-lalo na tong Aron P na to, kasi magandang tingnan sila once trailing. Pero, kakatingan ko para mas dumami pa. Like for example, dito ako nagputol sa portion na to. Sa ilang weeks, marami dyan pups na lalabas. Maganda kasi kung balanse. Ganyan lang ako mag-propagate talaga.
Yung Aronpe pala, mga mom sensors, recommendable talaga to sa mga beginners. Kasi, hindi kanya bibigyan ng stress. Hindi katulad ng ibang succulents. Lagay ko dito. Via leaves at via stem na propagation, walang problem sa mga ano, sa aronte. Kasi mabubuhay at mabubuhay mo talaga sila. Ano ba yung naputo ko? After nito pala na sa ano, after pala pagpuputol ko nito sa kanila, ilalagay ko to sa loob ng greenhouse para in case umulan man, secure sila, kumbaga safe sila na hindi maging magmashy, kumbaga. Marine naman yung kakatingan natin. Alam nyo, yung marine, natutyutan talaga ako kasi parang candy tingnan yung mga leaves niya. Maliliit kasi. Then, ito lang marinade na meron ako last time. Pinoprogate ko via cuttings. At may pinoprogate ako via cuttings. Then, sa ngayon, super lush na din. Parang katulad na dito sa kanya. Pero hindi lang super trailing. Ito, ewan ko nakikita. Nandito lang sa likod ko. Yung pinaprogate ko na via cutting sa kanya. Actually, hindi ko pa talaga ito niripat. Kasi, napaka-sensitive yung dahon niya. Konting sagi lang, maraming nalalagas agad. Kaya, yan yung reason ko hindi ko pa niripat hanggang ngayon. Ewan ko paano ko pa ito ikatingan. Hinahanap ko yung ano niya. Eto, sandali. Ang ganda talaga, sin, ang ganda. Sandali lang. Ayan, ang ganda. Ha? Ganyan lang talaga. Ang hirap-hirap. Oops. Aba, ito si, ano, si Marine. Family ng Mendoza. Marami akong Mendoza dito. Yung marine, ito lang talaga. Mag-propagate kayo ba yung leaves ito? Medyo matagal lang kasi. Super liit yung leaves niya. Pinatong ko na sapat para hindi sumagi yung leaves niya sa mesa. Yan yung ginagawa ko sa mga trailing ng mga pots. Lagay ko dito sa ilalim. Tapos, itong Ellen na super maganda. Pero, nagka-edema lang. Ayan. Mabait din ito, tulad din to ng Marine at Aronte na mabilis din i-propagate. Ayan. Naka-rain or shine to, kaya nagkaka-edema. Mabilis talaga magka-edema yung Ellen. Pero okay lang, no worries tayo sa Ellen. Kasi sa katagalan, babalik-babalik yung ganda niya. Ito lang Ellen na hindi ko pinutulan sa mga Ellen ko sa doon sa kilid na portion ng greenhouse ko nilaga. Ito lang talaga yung Ellen na hindi ko pinutulan. Ayan. Kasi last time, may nagpagawa sa akin ng souvenir para sa wedding orders last year. Ito yung ginawa kong souvenir.
Tapos, itong pot na to, hindi ko pinutulan. Pinabayaan ko lang mag-trailing at mag-ganita. Pero sa ngayon, kakatingan ko para yung bagong tubo niya, wala nang edema. Ito lang atang succulents na mabilis magka-edema sa ulan once babad talaga sila sa ulan. Kasi yung ibang succulents, parang wala naman. After ko pala nito, once malagay ko na sa greenhouse, sa loob ng greenhouse, lalagyan ko to ng fertilizer, kumbaga. And lastly, itong cheesecake na to. Imported from China, kaya medyo may kamahalan lang. Then, ingat na ingat talaga ako nito sa kanya kasi ito lang cheesecake na may na meron ako last time. Kaya nung napabayaan ko dahil super busy sa trabaho, napabayaan ko to sa loob ng greenhouse. Kaya nung makita ko to, super happy talaga ako kasi nung makita ko to, as in super lago talaga sa pot niya dati. Then, niripat ko at ito yung pot na ginamit ko. Kasi, nagtitrailing to. Oh my God, ang uulan. Kaya, ito yung pot na ginamit ko. Pero ngayon, kakatingan ko para mas dumami pa yung cheesecake na meron ako dito sa greenhouse. Ayan. Ano ba? Wait lang. May pinoprogate pala ako nito na doon sa loob ng greenhouse. Wait, ipapakita ko sa inyo yung na-propagate ko na cheesecake na isang head lang, then ngayon madami ng heads, marami ng pups na nagsisiusbungan, then nag-trailing na din. Wait, ipapakita ko. Kunin ko muna sa greenhouse. Charan! Ito yung na-propagate ko via stem. Dati, one head lang to. Isang head lang talaga. Then, ito na ngayon. Then, nag-trailing pa. Oh. Wait ah. Look at the difference, kumbaga. Ito, nasa loob ng greenhouse. Tapos ito, nasa labas ng greenhouse. Kumbaga, na-achieve ko yung pagka-stress ng cheesecake pag naka-rain, kumbaga na, kung nasa rain or shine. Ayan, parang nasa China lang. Ayan, super stress na kumbaga. Tingnan nyo yung hindi stress. Ibang iba talaga yung color niya sa stress na cheesecake. Kasi meron mo nagsabi sa akin na hindi dapat naka rain or shine kasi magkaka-stem rot yan or magkaka-rot, then magkaka-sunburn yung leaves niya. Pero dito sa akin, ilang buwan na to yung cheesecake na sa labas lang, ilang bagyo na dumaan, then yung then low pressure, pero eto, standing strong pa din at stress na super. Ano ba? Parang uulan. Kaya bibilisan ko na yung pag-propagate ay pagka-cutting ng cheesecake. Sandali. Dumilim. sandali lang. Papakita ko sa inyo. Kasi marami na din yung mga ano, pups na lumalabas sa ilalim. Wait lang. Para din makahinga yung mga pups sa ilalim. Katulad ng Aronpi. As in, super ganda talaga ng cheesecake. Cravings ko pala yung cheesecake. Kaya nag-order ako last time para dagdag collection ko dito.
Marami na akong cheesecake doon sa ano, sa loob ng greenhouse. Naka-filtered lang muna sila kasi baka mabigla sa location ko dito and sa init, then sunburn at mamatay. Kaya sa loob lang muna sila ng greenhouse. Ayan. Ganda talaga ng cheesecake. Hindi ko ina-expect na ganito yung outcome ng cheesecake. Kasi wala pa akong background kumbaga sa cheesecake kahit sa ano, sa Binggit or sa ibang seller. Usang ano lang, experiment kumbaga. Kung survive, makaka-survive din. Okay. Sino-shock talaga ako nung makita ko. Super Laguna talaga. Na-flex ko ata sa FB nung pinicturan ko to. Then after picture ko, niripat ko agad. Kasi may extra pot naman ako. Then extra soy mix at toppings. Kaya yun, nagripat agad. Malapit ng umulan. Kaya double time belyo. Dalawang stem lang. Kasi, ayan! Ayan! Parang ganito lang dati yung dumating sa akin. Ayan na mga mom sensors. Medyo napadami lang ng konti. Tapos yung mga pots na pinagkatingan ko nandun sa loob ng greenhouse, pinasok ko muna kasi parang uulan talaga. Ayan. Isa ito sa mga, kumbaga, isa ito sa way na hindi natin kailangan gumastos ng pera para mapadami yung mga succulents natin. Ayan. Mas maiging mag-propagate via cuttings kaysa mag-propagate via leaves kasi ilang months pa yung hihintayin mo para lumaki yung via leaves na propagation. Stay tuned mga moms and sirs. I-update ko kayo nito after 1 month sa kanila. Ayan lang. Salamat mga moms and sirs sa panonood. Thank you so much. Umuulan na talaga. Thank you. Bye-bye.